Yung pala yung anak mo, tinatanggi mo. Ano pa karanta mo? Gumaan na sa spiritual mo. Ipabalas na natin. Tingnan natin kung gumalaw. Pakialis mo na yung face mask mo. Diretso natin dyan. Sige. O, binisin tayo muna. Kaya karanta mo. Ha? Magbawasan na. Bumilis din lakad mo. Nawala yung putla. Wala kang alam, ha? Ito. Binumin mo muna ito rin. Nandiyan ang asawa mo, hindi mo kilala. Wala ka daw asawa. Nagustuhan mo. Tawain ka ng asawa. Sabi mo sa asawa mo, hindi mo siya kilala. Hindi mo kilala ang pinamahal mo asawa. Di ba kasal kayo? Ibig sabihin, hindi mo minahal yung kinasal mo? Wala akong alam. Hindi. Nandun siya siguro sa ilalim ng opisina. Isa siya nagtatrabaho. Nakita ko maitim eh. O, kita mo, gumang na? Damdaman mo? O, di ba gumang na? Wala na. Hindi na mabigat. O, kabila. Tingnan natin. Ito mas mabigat kanina eh. O, wala na o. O, di ba? Nagang na yan. Swerte ka. Tignan natin. Ay, makubati. Akala ko babalik ka pa eh. O. Swerte ka, hindi ka na babalik. Babalik ka na ngayon sa Quiapo. Hindi na sa balik-balik. Okay, alas na pag-balik ka. Tayo muna. Hindi ka. Relax lang. Wala siyang alam. Alam mo na. Sige. Huwag lang bibigay. Kaya mo na leg mo. Sunod mo lang. Medyo masakit ang trabaho mo. Hinga ka ha. Sige. Higa mo pa konti. Konti na lang. Hinga. Isa lang. Tama na. Huwag mong gagawin. Ako lang. Nahilo hindi. Yung ko ng konti. Ngayon. Galaw ulit. Ngayon. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay. Hinga na mayo. Sa mga espiritu ka dun sa trabaho mo. Kung saan ka nagtatrabaho, kasi eskwelahan yun eh. So, sa eskwelahan, maraming din naman ito, lalo sa mga college. Langan mo lang. Langan mo po. Ngayon. Slow. Good. Good. Slow. Tanda. Ay. Oh. Ingat. Ingat. Pero kumulaw ka. Ito. Tayo. Nahilo hindi. Pakilagay sa punong tenga yung dalawang kamay. Ang panging tenga mo. Tenga lang. Takpa. Okay. Sambit lang. Dahil ka ito. Sambit lang. Sandal lang konti. Huwag tama na. Hinga lang 3 beses. Sige pa. Sandal lang. Huwag tama na. Hinga. Okay. Tama na hangin. Hinga. Sandal pa ng konti. Sige pa. Sige pa. Hinga. Okay. Gala mo katawan mo. Ano paramdam? Mga, antay mo muna bumaba. Tubig. Wala pa tayo sa balakang. Wala pa tayo sa balakang. Ano paramdam? Mag-steam yan, te. Mag-steam siya para lumambot ng konti. Medyo matigas, pero natanggal na natin yung bad spirit sa loob ng katawan niya. Nandun lang yung silalim. Humiga ka doon patagilid. Kailangan natin pa ganyan. Masyado overpatig na yun eh. Kung hindi natin natanggal yung spiritual, hindi ang gagawin. Madali kumita ng pera. Mahirap pa nagkasakit. Lahat mabubos. Side niya. Ganyan. Ganyan na konti. Huwag tama lang. Kabila. Hinga. Kabila.
Boss. Lihat ka ng konti. Oo, tama na. Huwag masyado. Okay, walaw. Ayun. Hintay mo muna bumaba. Inom ng tubig. Saglit lang ha, saglit lang. Hintay mo bumaba yung hangin. Sige, try mo maglakad. Lapag mo muna yung tubig dyan. Kung anong pinagbago. Anong pinagbago? Balakang, sige, galaw mo. Hanggang gumalaw yung tubig. No. Meron siyang over fatigue. Kaya yung leg niya hindi masyado to. Kung tumagal ka to, tapos may sakit pa siya spiritual, naku, hindi na yung makakapagtayo. Anong paramdam mo? Nagbago na yung mukha mo. Anong paramdam mo sa leg mo? Kamay mo, iangat mo. Kanina ganun lang yan eh. Di ba? Pagdikitin mo kanina. Di ba yung kanina, dinemo kita? Pagdikitin mo. Yan, iangat mo ng diretso. Sige. Nakita mo na? Sige, todo mo. Ayan na, nagalaw na. Hanggang kanina, hanggang saan lang yan? Ganyan lang yan, di ba? Ngayon, todo mo. Ngayon, hawakan mo. Ganun mo, pagdikitin mo sila. Yan, hindi. Yan, pagdikitin mo. Yan, iangat mo. Sige. Wala na. Di ba, nagalaw na? Gagalaw na yan. Konting steam lang yan. 1 linggo, 2 beses mamaya ituturo ko sa'yo. Anong pinagbago kanina? Kanina, masakit talaga po dito. Ngayon, Medyo... nabawasan. Siyempre, may konti kang over fatigue. Tsaka may %. Natural, hindi basta makukuha 101. May matitira niya mga 10%. Kasi ipapractice mo yan. Ituturo ko sa'yo yung practice. Pero kailangan mo mag-steam. Tuturo ko sa'yo kung paano mo gamitin. Ha? Pero wala ka taga-asawa. Kaharap mo yung mga asawa mo, pati anak mo. Sabi mo, wala kang asawa. Wala kang anak. Bakit po kaya gano'n? Ha? Ano? Bakit po kaya nagsabi siya ng gano'n? Hindi naman siya yun eh. Kaya hindi mo naalala yung sinabi ko sa'yo kanina yung kamay niya, niyayakap ka niya na hindi mo naman asawa. Alam mo, magsinungaling yan, nandiyan harap mo, napipilipit na nga siya sa init. Ano ba yung stick? Mainit? Masakit? Masakit talaga. Kahit gusto mo, naalala mo yung daliri mo kanina, ginanong ko, nasaktan ka. Wali ka rito, bago natin patay yung camera. Naalala mo to, di ba? Pikit. Ito na lang. Pikit. Wala na. Masakit. Iangat pa natin. Masakit. Pikit. Amin. Wala. Anong pinagkaiba? Iba yung tinusok, iba yung sakit kanina, di ba? Yung sakit kanina, tumatagos sa yung buto. Yung sakit kanina, parang pumapasok. Pumapasok, di ba? Pero ngayon, hindi na. Kahit nakadiin, di ba? Kasi kanina, may something yan. Lumalakap ka sa asawa mo, hindi mo alam. Okay na. Salamat. Tuturo ko na lang sa'yo. Ilang taon mo na sakit yan? Mula nung November po. November pa. Mega shoutout sa lahat. Thank you so much.